totoo bang nakakatanggap na ako ng sweldo sa YouTube? Magkano yung first na sweldo? Hey mates! Welcome aboard and I am your Dex Destination. For this vlog guys, ating pag-uusapan yung mga questions na tinatanong sa akin. Isa dun sa mga questions guys is, totoo bang nakakatanggap na ako ng sweldo sa YouTube? Or magkano ba yung natatanggap ko na sweldo sa YouTube? For this vlog, yan yung pag-uusapan natin guys. So, while nag-uusap guys is may kakainin lang ako para hindi naman ganun ka-boring. So, meron ako ditong Vietnamese spring roll guys, yan. Tapos, meron ako ditong baked sushi. So, gawa ito ng mama ko guys, and itong spring roll is gawa ng ate ko. So, let's start! So, first, titikman ko muna itong ano guys. Itong baked sushi. Kaso lang guys, naubusan kami nung seaweed, nung nori, kasi kanina, ito yung namin, yung merienda namin. Nung hapon. Tapos yung guys, yung seaweed or yung nori, naubos. Masarap siya guys. And then ito guys is ang calamansi juice. So itong cup na to guys, nabili namin sa Shopee, and pag nilagyan mo siya ng cold drinks guys, nag-iiba yung kulay niya. From yellow, nagiging ganito guys. So calamansi juice lang to guys, fake lang to, hindi to Starbucks. So yung cup lang yan guys, yung Starbucks. So yun na guys, pag-uusapan natin guys, totoo bang nakakatanggap na ako ng sweldo sa YouTube? So yes, meron na guys, may pumapasok na kasi last days ago na-monetize na ako guys, and maraming salamat guys kasi nanonood kayo, nandyan kayo sumusuporta sa akin. Kasi malapit na talaga ako guys mag 1 year. So yung patakaran pa naman ng YouTube guys is pag 1 year ka na hindi mo na reach yung nila guys, yung requirement nila, yung 4,000 hours and then 1,000 subscribers is mag back to zero guys. So yung watch hours mo is babalik sa zero. Pero yung subscribers mo guys is nandyan pa rin, yung yung mga views mo nandyan pa din naman. Kaso lang yung requirements nila is kailangan within 1 year maka-reach ka ng 4,000 watching hours and subscribers. So by May sana guys is mag 1 year na ako. So very thankful ako guys, very blessed ako kasi 3 days ago guys, na-monetize na ako. Nag-message na yung YouTube na pwede na akong mag-apply for monetization. And then, yun guys, maraming salamat sa inyo. So, the first question is, magkano ba yung natatanggap ko guys na sweldo sa YouTube? Ano ko pa naman guys, sobrang excited ako guys, malaman guys kung magkano yung first day na sweldo ko sa YouTube. And then, nagpa-plan talaga ako guys kung paano ko gagawin, paano ko igagastos yung first day ko na sweldo sa YouTube. Kasi, nanonood din ako ng mga sweldo nila guys, yung kung magkano yung first day lang na sweldo nila is nagre-range from $2 to $8 per day sa mga baguhan yun guys na mga YouTuber. And then yung sa akin guys, inisip ko, sabi ko pag maka $1 ako, so 50 pesos yun, 48 something ganyan guys, so round off ko na lang 50 pesos. Sabi ko kung yun yung magiging ko guys, magiging first day ko na sweldo. So dahil hindi mo pa naman makukuha yung yung $1 na yun guys, kasi bago mo siya ma-cash out is kailangan $100 bago mo ma-cash out yung yung sweldo mo sa YouTube. So sabi ko guys, abunuhan ko na lang muna, and then kung magkano yung first day na sweldo ko, iti-treat ko sa ko guys, sa family ko, like bibili ko ng tinapay, something na ganyan, kasi iba yung pera ko. And then iba din yung sa YouTube guys, kasi grabe din yung support ng family ko para ma-reach ko yung monetization. And then sila yung nag-push sa akin guys para mag YouTube, kasi hindi naman ako ganun guys, kapal yung mukha before. Medyo ako na tao, pero nahihiya pa rin ako mag YouTube before. Pero pinush nila ako guys na why not, bakit hindi mo kasi sobrang boring ng life nyo dyan sa barko, parang ganyan guys. So, magkano nga ba yung first YouTube sweldo ko guys sa YouTube? First day guys. So, yung first day ko lang guys is ito siya guys.
$2.03. So, kung equivalent yun guys, kung i-convert natin guys sa kung i-convert natin guys sa peso is yun guys. So ito guys, Vietnamese spring ball. Tingnan muna natin. Ang sarap. Itong peanut butter na dip masarap. So yun na nga guys. Gusto ko yung first YouTube sweldo ko is maging makabuluhan guys. And gusto ko i-treat sa family ko or memorable yung first day YouTube sweldo ko kung saan yung gastusin. Then yun guys, yung pumasok yung yung sa revenue ko guys. Yun nga, pumasok is 2.03. 2.03 ba yun? Parang ganon. Ay, check ko na lang ulit mamaya guys kasi nakalimutan yung 2.03 or 2.05. So, iba-flash ko dito guys sa screen kung magkano. Kasi nandyan sa ko na screenshot ko siya guys. So, yun guys, kung equivalent yun guys, i-convert natin sa peso. I mean, mga 100 peso lang siya guys. So, hindi pa nga, wala pang aabot. Pero yun, pag 50 pesos yung conversion, pag $1 is 50 pesos, so 100. So, yun guys, yung plan ko guys is iti-treat ko sana sa family ko. Like, bibili ko ng tinapay or soft drinks, magpa-soft drinks ako sa kanila, tinapay with soft drinks, ganyan guys. Pero that day guys, dami kong dada. Pero that day guys is pumunta ako ng Iloilo para mag-medical kasi tinawagan ako ng company na babalik na naman ang barko and magpa-medical. And then sobrang ko guys kasi nandun ako sa Iloilo nagpa-medical and then nakita ko yung first na YouTube sweldo ko. Sabi ko wow, yung pinaghirapan ko is nandito na kahit maliit lang, $2 kasi kaming mga small YouTuber is konti lang din naman yung views namin. So $2 guys, sobrang laking bagay niyan para sa akin na small YouTuber. And then sabi ko gusto kong gawing makabuluhan yung $2 na yon. And then nung nandun ako sa Iloilo guys, nung pauwi na ako, kasi from Bacolod ako guys, pauwi na ako dito sa Bacolod guys. Habang pumipila ako doon sa may fast craft papunta dito sa Bacolod, may babae doon guys na kinakausap niya yung porter. And then sabi niya kulang daw ng 75 pesos yung niya, yung pamasahe, hindi siya makakauwi ng Bacolod. May pinrasis daw siya sa Iloilo, tapos kung magpapadala naman daw siya sa family niya, parang na guys, parang wala nang time kasi ganito, ganyan kasi last trip na yun guys, 4:45, so yun yung pinaka last trip from Iloilo going to Bacolod. So grabe yung problema niya guys. And then hindi siya guys yung parang budol na na type na makikita ko sa niya na parang sincere siya na kulang talaga yung pera niya. And then habang nagbabayad ako guys, sinabi ko, wow, sabi ko, ito na nga siguro yung yung blessing ni Lord sa akin na $2. So yung $2 na yun guys, na first day na sweldo ko sa YouTube is yun guys. Binigay ko sa kanya 100 pesos. Yun yung pangtanggapin pero ininsist ko, sabi ko, it's okay. Sabi ko, minsan nag-short din na naranasan ko din na ganyan, na ma-short, ganyan. Nung college ako, ganyan. Minsan wala akong pamasahe, ganyan. So nanghihiram ako sa mga kaklase ko. And then yun guys, sinabi ko sa kanya, tanggapin mo na, sabi ko, wag ka nang mahiya, sabi ko, inaano ko siya guys na, kasi nahihiya talaga siya guys. Ayaw niya talaga tanggapin, pero no choice din naman siya guys kasi, kung hindi niya tatanggapin, magsistay pa siya doon sa Iloilo or by next day pa siya makakauwi. Kasi nga kulang yung pamasahe niya ng 75 pesos. And then yun guys, grabe yung nyo guys, yung thank you niya, yung porter din na kausap niya, sabi niya, wow, thank you sir, napakabuti mo naman, God bless you. Siya din, grabe yung pasalamat niya sa akin, yung babae na yon. And then yung porter guys, sabi niya, mas marami pang blessing yung darating sa iyo sir. Ganyan, maraming salamat kasi natulungan mo tong babae na to. And then sa akin naman guys, wala naman yon sa akin. Maliit na bagay lang naman yon, 100 pesos. Pero yung makatulong ka guys sa kapwa mo, parang tinadhana na parang what if ibang, kasi maraming dumadaan sa kanya guys and alam naman din nila siguro na kulang ng pamasahe yung babae na yon, pero parang wala talaga yung may lakas ng loob or siguro nahihiya din sila guys kasi may mga time din na ganyan na mahihiya ka guys, di ba?
Pero ano naman sila guro, willing naman sila sigurong tumulong dun sa babae. Pero ako guys, di ako nagdalawang isip at binigay ko sa kanya guys. Na first day YouTube sweldo ko guys. So yun, naging makabuluhan guys yung first YouTube sweldo ko. So hindi naman ganun kalaki guys yung sweldo sa YouTube, lalo na sa mga small YouTubers like me. But still, sobrang saya ko that day guys. Sabi ko, thank you Lord kasi doble-doble yung blessings na na binigay mo sa akin, na monetize ako sa YouTube. At least nag-enjoy ko kasi parang passion ko din naman talaga guys yung yung pagsasalita in front of camera. Kasi before guys, gusto ko din talaga guys magkumuha ng mass communication, kaso may times din guys na medyo nahihiya ako, parang feeling ko hindi ako comfortable in front of camera. So yun, pero ngayon nagagawa ko na siya guys in front of camera na hindi na masyado nahihiya. Pero pag sa outside naman guys, pag sa mga travel vlog ko, yun, sobrang nahihiya pa ako guys kasi nanonotice nyo naman siguro na nagvo-voice over lang ako pag nagta-travel vlog ako. Pero yun guys, at least na-share ko sa inyo guys yung experience ko kung paano yung mga tanong nyo guys, yung, lalo na sa mga kaibigan ko, sa mga family friends ko na nagtatanong kung may sweldo na ba ako sa YouTube. So yes, may sweldo na ako sa YouTube, pero hindi naman siya ganun kalaki. But still, I'm so blessed. I'm very happy kasi yung first day or unang araw ko na YouTube sweldo is naging makabuluhan. May natulungan ako na tao. And hope marami pa akong matutulungan sa susunod guys. Gusto ko yun guys, yung ibang mga YouTuber na nagtumutulong kahit hindi naman ganun kalaki yung nila. Nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa akin, sa lahat, especially sa mga Bacolod nun na wala na dito sa Bacolod guys, kasi mostly ng mga vlog ko nung umuwi ako dito sa Bacolod, it's about Bacolod updates, kung ano yung mga bago dito sa Bacolod. So nag-enjoy sila guys, and then daming nagko-comment, and then sarap lang sa feeling na nagsasabi sila na thank you kasi ina-update mo kami kung ano yung mga bago dyan sa Bacolod, kasi namimiss na namin yung home city namin or hometown namin. And nagbablog ako guys, yung kahit sa mga street of Bacolod lang, kung ano yung update, ano yung mga bagong mall, ano yung mga bagong establishment dito sa Bacolod. And then sobrang nagko-comment sila guys na thank you. And then ako naman guys, sobrang na-appreciate ko yun, yung mga comments nila. And then mas nabuboost pa yung confidence ko guys. And then mas gusto ko pang pagbutihin yung ginagawa ko, mag-level up sa ginagawa ko guys, kasi passion ko din naman yung ganito. And papatuloy ko lang to guys yung kain ko dito guys, and hope nag-enjoy kayo dito sa vlog ko. Sa mga nagtatanong kung magkano nga ba yung first YouTube sweldo ko or first day, or kung nakakatanggap na ba ako ng ng sweldo sa YouTube. So yes, and maraming salamat sa inyong lahat. And sa mga nanonood na hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please guys, subscribe na kayo kasi malaking tulong na yun sa akin. And sobrang thankful ko kasi may nanonood ng vlog ko kahit small YouTuber lang ako. And please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And please also hit the notification bell para updated kayo sa mga vlogs na gagawin ko. This is Dax Destination once again, always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.